Sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Jego! Bandito! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Mic check, 1, 2. Mukhang mainit na naman ang ulo mo ah. Relax lang. Kalma. Baby, kalma. Baby, kalma. Hoy, kalma lang. Relax lang. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mainit ang ulo lang, baby, kalma. Oh, di ba? Sige, sampulan pa natin. Kita ba? Oh, baby, kalma. Huwag mainit ang ulo, baby, kalma. Simplihan mo lang, baby, kalmahan mo lang. Bahala sa'yo, baby, kalma. Di ba ganun yung mga rapper? Ganun yung mga rapper, di ba? Simple lang. Ano pa ba yung mga mga sample na kantahan nila? Baby, kalma, kung bahala sa'yo, hindi kita iwan, mahal na mahal kita, basta dito lang ako, hindi kita iwan, kalma ka lang baby, mahal na mahal kita. O ito, hindi na natin patatagalin to, pag-usapan na natin to. Viral ngayon yung Move It driver, nakita ko sa YouTube, sa Facebook. Nag-aaway sila ng pasahero dahil lang nagmumurahan sila. Oh no! Dahil ayaw pumayag ng Move It rider na GCash ang ibayad ng kanyang pasahero. Alam mo tang sa magkanong halaga? Ay, magkano ba? 70 pesos. Ang bihira. Pinagmumura ang pasaherong babae. Now ngayon mga kabisyo, logican na natin ito tang para magkaalaman na. Ay sige, wag mo nang patagalin. Abay, logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Boards, alam nyo sa totoo lang nakakalungkot at ako personally nalulungkot ako na makakita ng mga ganitong pangyayari. Diba? Sa halagang 70 pesos, oh no! Mumurahin mo na yung pagkatao ng isang tao? Hindi ba ang basic na dapat is respetohin natin ang isa't isa? Sabihin na nating mali yung pasahero dahil malamang baka ang nangyari nun this is just my speculation. Malamang nag-book sa kanya nung pagdating doon walang cash na pambayad at sinabing GCash na sa halagang 70 pesos. Kaya siguro nag-alburuto si kuya. Diba? Sabihin na nating mali po ang ginawa ng pasahero. But that's not enough reason. Namumurahin mo na yung tao. Pwede namang pakiusapan o pag-usapan. Kasi nakita ko dun sa video yung rider, Move It driver na naka-Apple Apple cellphone mo. Kuya, tapos 70 pesos magwawala ka. Nakakalungkot po mga kabisyo. Though hindi naman po natin pwedeng sabihin boards na tuluyang sisihin si kuya. Kasi baka nga may pinagdadaanan din Kaya tandaan po natin, makinig na mabuti. When the emotion is high, the logic is low. Oh no! Ano bang ibig sabihin nito? Pag mataas pong emosyon, yung logic, yung tamang pag-iisip po ay nagiging mababa. Now, logican po natin mga kabisyo. Ang tao po ay maaaring magwala sa maliit na halaga tulad po ng 70 pesos kapag walang cash. At ayaw na sa GCash, marahil maaring kailangan niya agad-agad ng pera o wala siyang access o tiwala sa GCash or limitado ang kanyang kaalaman at kagamitan sa paggamit ng digital payments o hindi lang talaga alam, baka si kuya talaga may pinagdadaanan. Ano mga posibilidad tang na ganon si kuya? Ay baka siguro nag-away sila ng asawa niya
nangalabit siya tapos hindi pinagbigyan. Sinabihan siyang, itulog mo na lang yan. Aragon! Laluoy ka! Nakakalungkot nga naman. Mangangalabik ka kay darling mo. Sweetheart. Ano naman Paisa naman. Sinagot siya. Ayoko, pagod ako. Itulog mo na lang yan. Masakit nga! Iinit nga ang ulo mo, kuya! 34 minutes after 7 o'clock. Now we're back on the track. Here's another, I would say, Grand Slam song. Back in the 90s. Song coming from Cranberries with Zombie. Right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!